Mainit na pagbati ang bumungad kina Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa pagtitipon ng kanilang mga Pampanga supporter for Leni Kiko 2022 sa City of San Fernando nitong October 15. Sabi ni Robredo, isa ang mga kapangpangan sa mga nagkumbinsi sa kanya na tumakbo para sa pagkapangulo sa halalan 2022. Bakit natuloy ako sa pagkakandidato? Mga kapampangan na may kasalanan. Nagtatalo kami ni Among Ed. Kasi pinapaliwanag ko kay Among Ed, kinukumbinsi ko siya. Sabi ko, Among, tumulong na lang tayo. Huwag na ako yung kumandidato kasi wala naman akong pag-asang manalo. Paliwanag umano ni former Pampanga Governor Ed Panlilio kay Robredo. Duty mo ito. Kasi wala parang walang mapapagpilian. Kasama rin ni Robredo ang kanyang running mate na si Pangilinan, na isa ring anak ng Pampanga at mula sa bayan ng Santo Tomas. In the last few days, ang sumagasa sa akin ay yung kahilingan ng ating mga kababayan ng pagbabago, ang kahilingan ng ating kababayan na ituwid, ilagay sa ayos ang palakad ng gobyerno, lalo na sa usapin ng COVID at ang ekonomiya at ang buhay. Hayagan na rin nagpakita ng suporta sa Leni Kiko tandem ang ilang personalidad mula sa iba't ibang sektor. Ayon kay Ciudad San Fernando Mayor Edwin Santiago, naniniwala siya sa kakayanan ni Robredo na magbigay ng pangungobyernong nakatuon sa pangangailangan ng taong bayan. Kayo po ang magsisilbing ilaw ng bukas ng susunod na generasyon. Ilan pa sa nagpakita ng suporta sa pagdating ni Robredo at Pangilinan ay sina dating Pampanga 3rd District Representative at former Ciudad San Fernando Mayor Oscar Rodriguez at Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairman Jesnick Dao. Ipinagdasal din si Robredo ng iba't ibang religious leader ng lalawigan habang isang support manifesto ang ibinigay ng mga kabalen sa tambalang Leni Kiko. Sa kabilang banda matapos ang dialogo ay dumiretso na si Robredo sa Vaccine Express sa Laos Group Event Center para tignan ang vaccination ng second dose ng mga A4 priority sector. Ang naturang vaccination drive ay pinangunahan ng kanyang opisina at ng lokal na pamahalaan. Nasa 1,600 ang nakatanggap ng second dose ng COVID vaccine. Rainiel Pawid, CLTV News.